Inaantay ng mga netizens ang araw na maghihimas rehas yung mga amo ni LV Vergara, ang kasambahay na nakaranas ng napakalupit na pagmamaltrato sa kanyang mga amo at sa dalawang anak nito. Sinimulan na ang preliminary investigation sa Batangas Prosecutor's Office kung saan inireklamo nga ni LV Vergara ang mag-asawang Ruiz at ang dalawang anak nito. Sa unang araw ng preliminary investigation, kasama ng abogado ni LV, ang isa sa mga testigong hawak nila na sinasabing delivery boy na dati ring naninilbihan sa pamilyang Ruiz. At nakita niya mismo yung mga pagmamalupit na ginagawa ng mag-asawa kay LV. Napakahirap kasi isipin kung paano nagagawa ng isang tao sa kapwa niya yung ganong klaseng pagmamalupit. Sa physical examination na ginawa kay LV, maliban sa pagkabulag ng isang mata niya at yung isang mata niya, ayon sa doktor ay maaari pang masalba, nakitaan din siya ng maraming bali sa katawan. Napakarami ding peklat na nakita sa kanya mula liig hanggang paa. At itong mga peklat na ito nagpapatunay na matagal na nga siyang sinasaktan. Ayon din sa doktor na nag-examine kay LV, yung mga peklat na nakita sa katawan niya ay maaaring dulot ng matatalas na bagay o di kaya ay pinukpok ng matitigas na bagay. Ganon kalupit ang ginawa kay LV ng mga amo niya. At hindi lang yon. Ayon din mismo kay LV, sinabi niya na hindi lang yung mga amo niya ang bumubugbog sa kanya. Kung hindi, pati yung ibang mga kasambahay niya na sumusunod sa utos ng mga amo niya. Mukhang madidiin na talaga ng todo itong mga amo niya. Dahil unang-una, yung nagre-reklamo na si LV Vergara ay buhay na buhay. At yung mga sugat na tinamo niya sa katawan niya ay malakas na patunay na siya nga ay inabuso. Nasabi rin kasi ni LV Vergara na yung sinasabing pruweba ng mga amo niya na may promissory note siyang ginawa para bayaran yung mga sinasabing utang niya dahil sa mga ninakaw niya sa mga amo niya. Ayon kay LV, nagawa niya yung promissory note dahil pinilit siya ng mga amo niya na isulat yun. Napakababaw din ng rason ng amo ni LV na sinasabi na kaya daw nabulag si LV dahil sa kape na iniinom nito. Meron palang ganon, kape na nakakabulag. Nakakatawa naman yung rason ng amo niya. Ayon din mismo kay LV, sinabi daw ng amo niya na kapag may magtatanong sa kanya kung ba't siya nabulag, yun daw ang isasagot niya dahil sa madalas niyang pag-inom ng kape. Ewan anong klaseng kape ang tinutukoy ng amo niya. Na kahit sinong matinong tao, hindi maniniwala sa alibay niya. Kinuwento rin ni LV na kung hindi daw dahil sa dating isang kasamahan niya na babae na tumulong sa kanya para makatakas dun sa mga pinagsisilbihan niya, ay hindi daw niyang magagawa na makatakas dun sa pamamahay na yun. Wala rin daw siyang cellphone dahil kinumpiska rin ito ng mga amo niya. Siyempre, para hindi makapagsumbong o hindi makapag-text itong si LV para ikwento yung mga nangyayari sa kanya. Kailangan talaga maparusahan itong mga amo niya. Dahil kung hindi, malamang kukuha na naman sila ng mga bagong kasambahay at maaaring maulit itong kwento ni LV. At malamang sa buong Pilipinas, hindi lang si LV ang biktima ng ganitong klaseng mga karahasan. Siguradong may mga iba pa sa iba't ibang sulok ng Pilipinas na hindi lang nakaka-report o hindi na ire-report. May mga tao rin kasi na porket may mga kaya sila sa buhay, ang akala nila kaya na nilang bilhin lahat, pati yung pagkatao ng isang tao. Ang ating mga kasambahay, hindi ito mga karne sa palengke na kayang bilhin ng pera. Kahit ano pang estado ng isang tao, wala tayong karapatan na durugin ang pagkatao nito. May paraan talaga ang Diyos para mawakasan itong mga pagmamalupit ng mga amo ni LV sa kanya. Mabuti na lang talaga at buhay pa si LV para maikwento niya ang katotohanan. Yung mga amo naman niya, ewan ko anong klaseng pag-uugali meron sila. Kasama na yung dalawang anak na sinasabi ni LV na nagmamaltrato rin sa kanya. Totoo nga siguro yung kasabihan na kung ano ang nakikita ng mga anak sa mga magulang ay siya rin magiging gawain ng mga anak. Pero napakahirap pa rin talagang isipin kung paano nagiging tama sa mga isipan nila ang manakit ng kapwa-tao na talagang ikinabulag ni LV. Dahil ayon nga sa kwento ng kanilang testigo na delivery boy, nung nagtatrabaho pa siya doon, hindi pa bulag si LV. So sa paulit-ulit na pambubugbog na ginawa sa kanya, hindi lang basta bugbog, na ikwento rin kasi ni LV na isinapit pa siya na parang isang karne. Tapos nilalagyan pa daw ng sili yung bibig niya at yung maselang bahagi ng katawan niya ayon sa delivery boy. Ganun katindi yung dinanas ni LV dito sa mag-asawang ito. Kaya talagang inaantay ko ang oras na hatulan sila ng korte para panagutin dito sa mga ginawa nilang karumal-dumal kay LV. And I pray that God will protect LV bilang isang buhay na testigo sa pagmamalupit ng pamilyang Ruiz sa kanya. And this is all for now mga kaibigan. Peaceful Thursday po sa inyong lahat. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Chinoy Ako. At syempre pa dito sa aking Facebook page na Chinoy Dubai. Ingat po kayo lagi and God bless.